topic, ilalagay ng kaya nga dyan sila pero 1 to 5 lang sila. So guys, Sayang. pero nahihirapan sa Meron pa kayo game, Bes? Meron pa kayo game? Later, pag tapos na sila. Meron pa. Pag tapos na sila. Sila tayo. Bali. Bakit tayo next year? Good. Tayo nag-partner isa. Good luck. Bigyan mo. 50 pesos. Naman, ganyan lang yun. Ganyan lang. Uminom pa nga eh. Pwede. Yung umpire dinifault, no? Nanalo lang yung parang player. Yes. Hindi nangyari na ganyan. Pero nung mas At si Uli lineman there pa rin. Out. Wow, ayun, nakita ko yung fitness yan. Wait, ready ka mo. Lagi nakita ko yung kaigan. Wala ko dito. Bayan pareho tayo ng initial. YA ka din ba? Hindi, YA ka rin sinulat ko. Kaya. Pero next ibang araw ko. Ano ka magla-line mention? Si Atenil dyan. Baka doon sa kaliba. Sa likod. Ha? Ah, doon na. Si Mix pala, no? Si Piloto.
kailangan ko 1 oras mag-training. Ganyan sa tinatawag dito. Hindi, syempre, kunwari, kaluluwa mo sila. Tipibs! Out! Dapat mas alam mo eh, kay Coach Panchi. Oo, kaya namin sabi, hindi ko lang siya. Or bata pa ako. Out! Hindi sila ganyan. Kasi nandito rin tayo. Sinabita ko. Oras ka nandito. Out! Saan ka lang pala yung 6? Hindi siya win-win. Out! Hindi siya win. Oo, parang pero sila, apat sila na parang maraming games. So, hindi naman ulit ako. Dalawa. So, parang may chance na po. Mas matagal. Lineman. Doon ako din. Uy, ganito ah. Out! Uy, sexy body. Wow.
Inil! Sabay tayo. Score, score. Score, Poy. Shot! Run!
Dataan po kayo? Okay na, guys. Uy! Uy! Nervous!